Sa trabaho, iba't ibang pasyente ang nakakaharap ko. Hindi maiwasang ma-expose sa iba. At di rin talaga maiwasang magkasakit. Kaya nung inubo ko, natakot ako. Naganap agad ako ng malakas na gamot. Sabi ng doktor, maganda raw kung carbocysteine with zinc ang inumin ko. Nung bumili ako, Solmiox Advance lang pala yung meron nun. Yung zinc, tumutulong magpalakas ng immune system. Kaya bibilis ang paggaling mo. Nung ininom ko ang Solmiox Advance, ramdam ko ang lakas at ginhawa. Ilang araw lang, gumanda na yung pakaramdam ko. Nako sir, ma'am, dapat gamitin nyo to. Dapat dati ko nang ginagamit yung Solmiox Advance with Zinc. Alagang Unilab yan.